Hey, mga boss, mga sir, mga ma'am, baka na-experience nyo rin to. I-share ko lang naman yung Tucson. Di ka parehas nando sa diesel or sa diesel saka sa gasoline engine. So yung concern ni sir dito is kapag nag-ignition on, tok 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 tok, may gumaganon, parang gumaganon, kumakatok dito sa may dashboard, sa may ilalim dito daw banda. Sabi niya naririnig niya every time na mag-on siya ng engine or ignition on. So dinala niya dito para mapacheck kung ano yung nagiging problema. So subukan natin para marinig din natin, na-encounter din natin kung sakasakali. On. Yan. Naririnig nyo? Oh. Yun. So pag nag-on pa lang meron na siya. Patayin natin LED. Tapos on natin. Yan. Yun. Parang kumakatok. Yan. Knocking sound. Subukan natin i-start. Yan. Yan. Pinatay tapos nag-ignition on. Yan. Yan. Isa pa. Para rinig na rinig. On. Yan. Yan mga boss, dito banda sa ilalim ng dashboard dito. So kapag in-start mo na, wala naman na siya. Yan, meron pa, tapos maya mawawala. Yan. Yan, tapos wala na. So yun yung concern niya ng ating customer. So yun yung papalitan natin. Yan. Ano, clear na. Yun na yung narinig natin. Yung problema niyan is yung blender actuator ng aircon pag nag-on. So yun ang papalitan natin. So akalasin ko muna, tapos pakita ko sa inyo mamaya. Alisin ko muna mga boss. Dito sa may steering, sa may baba ng steering. So dito kasi sa may ilalim ng dashboard, may kita nyo kasi dyan. Yan. Yung door actuator na yan, blender actuator. Meron pa yan dito. Yan, dalawa yan. Yan is ito, isa na to. Ito. Yan. So, hindi naman kasi yan nasisira ng sabay-sabay. Meron pa yata yan sa kabila, sa may right side. So, para ma-determine natin kung alin dyan yung may problema, ignition on natin, tapos hahawakan natin kung saan yung may tumutunog. So ganun gagawin natin para ma-determine natin kung alin yung may problema. Ha? Oh. Kaya mo dugtungin? Oo. Dudugtong. Mahaba naman. Hindi, puno din. Tapos, yan, para ma-locate natin yung sira kung alin dun sa blender actuator na yon. So ganito gagawin natin. Yung susi, ignition on natin. Ignition on ko. Yan, on. Tapos hawakan nyo. Yan. Ito mararamdaman na. Dito yung tumutunog. Pwede na hawakan dito sa kabila. So, ignition on ko ulit ha. On. Yan o. Yan ito. Yan. Ito yung papalitan natin. Ito yung nagkukos ng ingay. Blender actuator yung tawag dyan. So, tanggalin ko muna. Ito mga boss yung blender actuator nya. Meron tong tatlong tornilyo na Phillips screw. Tapos itong isa, wala yan, guide siya. Parang dun mo to isasalpak sa may parang plastic, parang dowel nya. Guide lang yan para hindi magkamali ng lagay. So tatanggalin nyo lang yung screw na tatlo. Ito
na mga kulay white. So tingnan natin kung parehas to nung binili ng customer. Tingnan natin. Yan mga sir, yung pyesa niya, actuator mix nakalagay. Screenshot nyo na lang yung part number para sakasakali mapanood nyo tong video na to, meron na kayong part number ng parts. Kasi minsan kinukuha yung mismong sample, kasi nga ilang piraso kasi ito, tatlo to hindi naman sabay-sabay nasisira to. Sa malamang nito, yung loob kasi nito is plastic lang, plastic gear. So minsan nabubungi yung plastic gear, kaya nagkakaroon siya ng parang knocking sound kapag naka-ignition on. So tingnan natin kung ang parehas. Hyundai Tucson. So ito yung dala niya, Duwon din yung brand, parehas, original. So ganito, yan. So same na same siya yung problema. Yan, goods na goods yan. So kakabit natin muna, tapos tingnan natin kung mawawala yung ingay, kung tama ba yung hula natin na ito, yung blender actuator nya. So kabit ko muna ito mga boss, tapos update ko kayo kapag nakabit ko na to. Wala kasi yung taga video, medyo mahirap. Diyan yung banda eh. Medyo may nakaharang kasi. Nakabit ko na mga boss yung actuator nya ito. So ito kasi kailangan nyo lang tong i-guide para pumasok, kasi medyo mahirap to kapag di naka-guide. So kailangan i-guide para malambot yung pasok dun sa mismong housing ng evaporator. So gagalaw-galawin nyo lang para pumasok siya. Kasi pakita ko sa inyo, may guide kasi yan, yan o. May guide yan o, parang gatla. Yan, saka ito may guide yan para sakto yung pagpasok nya. Kailangan kasi naka-guide yan para maayos yung pag umikot yung motor, madala yung pinakang blender actuator, yung blender nya para sa init at lamig. So kapag kasi hindi maka-guide, hindi rin papasok yan. Kaya kailangan tsagaan nyo ma-guide para pumasok. So subukan natin. Isaksak ko muna itong sakit. Yan. Subukan natin kung tutunog pa. Ignition on ko. Tingnan nyo mga boss. On. Yan, wala na siya. Wala nang tunog. Naka-ignition on na siya. Patayin ko ulit. So patay yan. Ignition on. Yan. Nakikita nyo naka-ignition on yan. Pero wala nang tumutunog na knocking sound dito sa So confirm nga mga boss, sira yung blender actuator nya. So yun lang yung naging problema. Kaya pag nag-ignition on siya, meron knocking sound, parang kumakatok. So yun. So ibabalik ko na lang yung cover, yung sa steering cover. So pag in-start kasi to, meron din yun eh. Subukan natin i-start So wala na siya, aircon natin. Yan, wala na rin. So ano na siya, tahimik na. Tahimik na mga boss. Mga boss, goods na. Wala nang ingay, lamig na ng aircon. So paalala ko lang pala, kapag nagkabit kayo ng
itong blender actuator, kailangan talagang i-guide kasi kapag hindi ginaid or kaya inikot, hindi masapak ng ayos. Pwede maghalo yung lamig at init or kaya mainit lang, pero kung nakaguide ng maayos, yun, malamig siya. So pwede rin naman yun i-initialize muna sa scanner, pero mas maganda i-guide nyo na lang pag nagkabit para hindi na kailangan ng scanner. I-guide dun kung ano yung posisyon paghugot, yun din posisyon yung pagbalik, para hindi maapektuhan yung aircon or hindi kapag inikot nyo kasi possible na uminit or paghalo yung lamig at init. So hindi maganda yung lamig niyan sa loob ng sasakyan. So yun lang naman yung pinakang doon na mabalik ng maayos para walang problema yung lamig. So yun lang, maraming salamat mga boss. Ito yung part number pala. So ayan, blender actuator ng Hyundai Tucson. So maraming salamat sa patuloy na subscribe na nanonood ng ating video. Sana po nakatulong at nakakuha kayo ng idea, lalo na dun sa mga car owner. Maraming salamat. God bless.